Opisyal nang binuksan ng Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry ang 5th CAMSUR Construct sa Capitol Convention Center, Pili, Camarines Sur ngayong Biyernes, June 22. Naibigay suporta sa aktibidad si Engineer Romeo Doloiras ng Department of Public Works and Highways 5 at Regional Governor Ferdinand Sia ng Philippine Chamber of Commerce and Industry at Governor Luigi Villaferte. We have found ourselves to be in a position prime for a true economic boom. Pero pinakahihintay ang mga ibinahagi sa larangan ng pagtatayo ng Filipino architect at urban planner na si Felino Palafox Jr. Ikinuwento ni Palafox ang mga naging karanasan sa pagtatrabaho sa malalaking kumpanya sa iba't ibang bansa. Kinilala si Palafox bilang isa sa 48 na bayaning pilantropo sa Asia ng Forbes magazine, bukod pa sa napakaraming parangal na kanyang natanggap sa larangan ng arkitektura. Si Palafox ang founder at leader ng Palafox Associates na unang Filipino architectural firm na kabilang sa world's top 500 architectural firms ng World Architecture magazine. Excited si Palafox para sa mga gagawing proyekto ng sektor ng negosyo sa Camarines Sur. Samantala, nakiisa sa CAMSUR Construct ang ilang mga lokal na kumpanya sa Naga City at Camarines Sur. Makikita ang kanilang booth sa Convention Center sa ilang araw ng aktibidad. Tinalakay naman ng financial at real estate companies sa pagbubukas ng aktibidad ang mas pinadaling proseso para mas mapabuti at lumago ang negosyo. Parang mga bubuksang kalsada, di ba, yung mga ganyan. It really helps, hindi lang naman kami, lahat tayo. Sabi nga nila, livelihood and everything. So, parang coordination na lang with us, a private, and also with the government. Inabangan din sa hapon ang mural painting and expo design competition. So 6 expos ni. So Construct is only the second expo from all of the 6. So ining mga events na ni is kung saan mahalaga na innovate ang mga topics and also na i-brought out ang mga topics na day aram kang mga typical persons, not just only with the professionals but also si mga localities. Dahil open for all ang 2-day event. Magtatapos ang 5th CAMSUR Construct Sabado, June 24. May Di Maano, CSN.